School Gymnasium, Tacloban City. Attended Mount John Wen versus Christian Baluna for the WBO Asia Pacific Mini Flyweight Championship. Be there when it happens. PMI Mahal Boxing Promotions proudly bring you the main event of Kuko Pulado Dokasase. Ronald Chacon of Venezuela versus Reggie the Filipino Phenom Sucano. November 4, Saturday at Mahal Wisdom School Gymnasium, Tacloban City. Ronald Chacon versus Reggie the Filipino Phenom Sucano for the vacant WBO Global Junior Flyweight Championship. Be there when it happens. Nagtimbang nga karon. Oh, nagtimbang. Wala si Reggie? Hoy! Asa mag-i-player na din? Sa. Nagtimbang ko. Sana si Reggie? Reggie, pinakadaplin. Pinakadaplin? Pwede na kayo pag-picture taking? Pwede ra? Pwede kumato dito? Ako lang ka? Pwede ako yung picture mo, be. Ayan, kanina pang umaga yan. Ayan o. Kanina pang umaga yan. Bohol Wisdom School yan, bukas. Wala na, umuwi na si Reggie. Ayan ang mga opisyales. At pinamahan na yata. Ayan yung doktor. Si doktor ano. Ayan sila. Hindi niya kapatid yung mga letter niya. Ayan. Ito, na-late sa mga lakad. So, dito kumain sa Japanese restaurant na Rai Rai Ken. Dito tayo guys. At walang maupuan. Dito kami sa labas umupo. Ayan o. Nandito kami sa labas. Galing kaming National Bookstore. Nagpa-Xerox, nagpa-laminate. Tapos, ayan. At na-witnessan natin yung weigh-in nila Reggie Suganov at yung mga iba pang mga boxer. Ayan. Daming tao sa bangko. Ito ako, as usual, mukha pa rin yan. Tayo. Ano ba tong bago nila? Classic curry, oh. Picture mo. Maganda tong curry, ah. Picture kayo. Picture yan. Ayan, mga pit-pit. Amen egg. Meron ding beef and egg. Meron ding beef furai and egg curry. Chicken katsu and egg curry. Sausage and egg mini curry. With curry. Dito naman ang ating para sa akin, di ko alam. Seafood sa merong seafoods, oh, papa.
Seafoods. Seafoods eh, wala naman. Ayan o. Seafoods ramen. Ano ba yung in-order mo sa'yo? Gyu ramen. Ah. Gyu ramen, infused soup topped with beef. Ano, the mushrooms. Oh my God. Okay. So, sa akin, gusto ko ito. Ito ay soybean paste ramen soup topped with enoki mushroom, pechay, tamago, natutol, leeks, and Di ba yung automatic eh, walang clutch na yun eh. maganda Paano dito. yung maandar? Yun. Di ba wala ka ng clutch Momo i-release? ramen. Ito. Paano yung automatic? So, ito ang orderin. Yung cambio. This one. Nakatili lang yan. Ha? Nakastay lang yan. Basta i-gas mo. That one. And Mag-move yun kung nakapatay. Dahil nakakambyo man. Kung nakakambyo siya ng drive. Ibig sabihin, ito sa akin. Yung engine active. Okay. Nag-engage siya. Oh. And Ngayon, delikado nga yun. Minsan kung naiwan ng umandar yung engine, tapos automatic ang sakyan. ikaw dyan, anong sa'yo? Dangerous. Diba? Pero pag may bata sa loob, Ito, at saka ano pa? yan. Yan lang? Pwede din maki. Marami na din. May, maki, marami na yan. Okay, maki. Mandar ang makina. Automatic ang sasakyan. Maganda Yan. yata ito. May Try bata ko sa kaya loob. ito. Yung driver umalis, ay yan, lagay niya sa... Parang mamaya, masarap. Kasi pa yung cambio. Ay, nag-move yung cambio, nag-cambio sa drive. Diretso siya. So, kung may bata sa loob, umandar mo ng engine. Kung mag-move pala yan. Kasi hindi gusto minor ng engine kung Okay. medyo minor yung engine na... And then maki, mag-move po dyan. let us order the Pero na lang kung may naran. Pero continue, gudang... gyoza. Kasi... Order din tayong gyoza, hindi na. Pwede din. Maki na lang. Nasaan ang maki? California maki sa'yo? Ano? Rainbow? Yan, yung para sa akin. Fair maki. Ano yan? Okay. Ilang pieces? Yung pieces na yan, 10? 10 lang. Marami Ano na pa? masyado. Ano yung order mo? Yung ano, yung curry din sa akin, gusto ko i-try itong bago nila. Saan dyan? To discover something new. Beef and egg. Ayan. Curry? Ano Okay. yung drinks nyo? Ang drinks natin, Yung drinks nyo ano? ay what is the drink for today? Wala lagi. Yan. Magot sa pinakalas? Ayan, pinakalas. Yung bottomless? Yung picture. O sige, yung pitcher. Order ka na nito. Piliin nyo. Yung ganito, Four anong season? pangalan? Si Marco, hindi Four niya- seasons. Hindi Four na seasons. niya i-order. Si Marco? Then si Marco, mamaya is yung set na lang, buta, ay yung 3 kinds. 3 kinds bento. Yun kay Marco. Okay. Sige. Nasaan na? Where are you, Dai? We are waiting for you. Dito na tayo. Na-reserve na ni? Nay? Nyamit din. Nasulat na kaagad ah. Nasulat. Na-type na list na kaagad. Dine in. Ano yun? Ikafuray and egg. Curry. Gyu ramen. Ikafuray. Ito. Ikafuray. And gyu ramen. And then California maki. Beef and egg curry. Ito yon. Yung sa akin. And then yun. Mug root beer. 4 seasons pitcher. And take out 3 kinds bento. Ayan. Pero wala pa. Gyu. Anong pangalan nito? Gyu. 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 Gyu ramen. GYU ramen. Yun. Kasi hindi natin alam mga pangalan. Gyu. GYU. Ito ang in-order niya. At how is it? How's the lasa? Lasa. Tamis na mayroon. Kinomoto na ano. Ang lasa. Oo. Lasang baka na. May Ajinomoto na may baka na may
Ilagay mo dyan, Tikman mo para malaman mo. Ilagay mo na sa harapan. Malaman mo. Okay, sige. Tikman ko daw. Tikman ko raw, guys. Okay. Ito. Kaya sabi ko, ayaw na malit eh. Oo, tama. Ha? Kasi, halimbawa, madisgrasya. Ayan, meron na siyang Yung automatic na. driver's license si Gian. Oh, meron na. Hindi pa ako tapos. Okay, wait. Naku, ang tamis naman itong imong sabaw. Sobrang matamis. Oh, ito guys, oh, ang tamis. Ang tamis naman. Oh my God, too much sugar, ah. Not good. Okay sa'yo? Ang daming sugar, eh. Tikman mo. Ang sobrang tamis naman. Oh, thank you. Ayan si Jeff. Hello, Jeff. Smile, Jeff. Wala. Hindi na. Rainbow Maki. Where is it? Kasi yung, ano ba ito? Ba't ang daming kalat dyan? Yung, yung Maki, ay wala available na yung orange na, anong pangalan nung? Orange? Yung roll? Oo, yung raw na salmon egg yata. Ay, hindi. Salmon roll. Salmon raw. Salmon raw. Wala. Ayan, ito na. Ayan. Nagpaalam siya. I-transfer daw yung isang table. Hindi naman natin yan. Okay. Okay, kaya na. How's it? Okay? Okay, sarap. Sarap daw. So, naghihintay pa ng ibang order. So, kain na tayo. Meron ka palang root beer. Yan, karelate mo, ang taong busog, mahirap nang maglakad. Ayan, mabagal lumakad dahil busog. Tingnan mo. Oh, handa na siya. Naman, mabagal din pero busog na busog. May bit-bit pa ang baon. Oh, ayan, at ang daming kumakain dahil lunchtime. Ito ngayon ang itsura namin dito ngayon sa Island City Mall. At tayo'y uuwi. Tayo'y uuwi na. Ay, Bili tayo, bilang TV. bili tayo? Amo? Oo. Tsaka na lang. Another time. Okay? Another time na lang. Okay, let's go home. Ha? Daming turista. Ayan na. Okay, tapos na weigh-in ng mga boxers. International Boxing Tournament tomorrow at Wisdom School here in Tagbilaran City. At available ang tickets nila online kung gusto nyo. I-search nyo lang PMI Boxing anong tawag yan? Boxing Gym. Okay, let's go. And we will see you on ewan ko kung saan tayo magkikita. Ilang aron na sila, oh, beautiful Janine. Dito meron, di ba sabi ko yan? Ayan. At saka si beautiful Fanelin. Oh, nag-sale sila. Unsa may sale sa Pizza Hut? 79 duha ka slice. 79 for 2 slices or 1 whole, 3 1 whole. Ayan, 79 for 2 slices. And 1 whole? 316. Okay? Ano, tagpila man na sa una? 599. 599 ni sa una? Original price is 599. Ah, okay. Ayan, gisale siya 599 and then now it's 316. Oh, isa ka pa. 316. Wow. Yan din naman. Oh, sale pala sila. So, it's good. Okay. Dali na mo, dagan na mo, kay mahutdan mo. Maayo na lang, kay busog mi. Mo nang di mi kakakaon, mo nang kamo na lang mo anhi. Okay. Ayan. Atag mo, wala akong calling card. Yan. Nakapamili na. Uwi na. Ayan. Tapos ang ating lakad today, guys. Dami nating nalakad. At hindi ko na isa-isahin. Basta maghapon halos kami dito. Today is November 3. And
Ang daming lang nilakad at tingnan nyo naman yung mga dama. Parang pinagbiyak na ano. Anong tawag niyan? Pinagbiyak na. Kayo nang magsabi, comment down below kung anong pinagbiyak. Ayan. Sobrang daming tao. Ang daming tao, grabe ngayon. What happened to the world? Punong-puno ngayon ng tao. At oras ng tanghalian. Ayan. Inabot ng ulan at ang gulo. Yan. Oh my God. Umulan bigla. Kanina ang init-init. Look at that. Dito lang itong mga box doon. Ay. Ayan, umbrella.